Yan, so kailangan po natin ng sibuyas, bawang, and then luya, chili powder, Sprite, kailangan din natin yan. Corn, kasi walang fresh dito, so can na lang. Yung in can na lang na corn. So kailangan din natin ng butter. So syempre hindi tatawagin shrimp and squid yan kung wala yung squid. So ito siya. Wow! Ito yung shrimp. Kailangan natin ng shrimp and squid. So papalatan natin siya para maging ganito. And then hihiwain natin siya ng ganyan kaninipis. Okay. So ayan, linisin ko muna.